At ako'y nagbabalik. Oo, ako to ang spicy opa mo na si Kim Chino. Hindi katulad ng ex mong iniwan ka sa ere at hindi na bumalik. And anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga, bibigyan kita ng 3 senyales na ikaw ay rebound. Kapag sinabing rebound, ikaw ay ginagamit lang ng taong hindi pa nakaka-move on sa kanilang ex o mahal. Recap na tayo, mahal. Sabi ko, una, rebound ka lang kapag walang emosyon ang pagtrato sa'yo. Diba? Ito yung walang kilig, walang effort, na para bang walang lalim ang inyong koneksyon. At talaga nga namang nararamdaman mo na ikaw ay ginagamit lang kasi kailangan niya ng kalinga. Ay, nako. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, rebound ka lang kapag bukang bibig niya ang ex niya. Diba sabi ko sa'yo masakit yun na ikaw yung jowa pero ex niya pa rin ang bukang bibig. Ex niya pa rin ang inyong topic, dalawa. At talaga nga namang parang yung ex niya ang kanyang standards sa partner o jowa. Diba kapag ganyan, mahal, hindi ka talaga nakikita niya ng panghabang buhay at hindi kanyan kayang seryosohin at huwag mong hayaang gamit-gamitin ka. Tandaan mo tao ka, hindi Band-Aid. Tao ka, hindi ka Bulkasil. At ang pangatlo naman at panghuli, rebound ka lang kapag, eto na mahal, ang huli. Ang bilis lahat ng pangyayari. 'Di ba? Yung biglaan kang sumulpot sa buhay niya. Kunwari pagkatapos ng breakup, pagkatapos ng relasyon niya ay parang isang linggo o kaya 3 araw, bigla kang hinarot at nilandi at naging kayo. Ay naku, matakot ka. Lahat ng mabilis mag-umpisa. May posibilidad na mabilis din matapos. 'Di ba? Imaginein mo kapag nag-date kayo tapos na para bang nagmamadali, na para bang gusto agad na umuo ka o di kaya naging kayo agad. Hindi ka ba nagtataka nun? Hindi mo pa nakikilala ng lubusan. Kaya ako personally, si Kim Chino po, isa sa mga practice ko kapag nakikipag-date at nakikipaglandian ay talaga nga namang pagtatanong, di ba? Hindi masamang magtanong. Tanungin mo, kailan ba yung last relationship mo? Kailan yung breakup? At kailan yung huling date? Walang masama doon. Para at least alam mo na yung kadate mo ay hindi pa fresh from breakup. Knowing that a person is fresh sa breakup ay talaga nga namang meron pa yung mga remnants o meron pang mga alaala ng kahapon. At yung memories na yun ay talaga nga naman yung ex niya pa rin. So wag mong hayaan na gamitin ka o gawin kang rebound para maka-move on o di kaya pagselosin lang yung ex niya. Ang ending niyan, ikaw ang kawawa, ikaw ang matotroma at ikaw ang masasayang. Sayang ang pera, sayang ang panahon, sayang ang pagmamahal sa maling tao. O alam mo na kapag nararamdaman mo at pasok na pasok ang 3 signs na sinasabi ni Kim Chino na rebound ka, ay pwede ka nang sumibat. Oo, hanggat hindi pa ganun kalalim ang feelings mo, hanggat hindi mo pa siya ganun kalubusang mahal na mahal, at hanggat hindi ka pa ganun kabaliw na baliw sa taong hindi ka naman kayang mahalin ng tuluyan. Kaya utang na loob para sa iyo rin tong mga pinagsasabi ni Kim Chino at sana hindi ka mabiktima ng maling tao para naman matrato ka ng tama. Okay? Naway natutunan mo ang mga signs ng rebound at talaga nga naman maiwasan. Anyway, mahal. Maraming salamat. Huwag kayong mag-alala. Monday pa lang at bukas kasama mo pa rin si Kim Chino. 69 tayo sa ating Chinitox. And syempre, wag mong ililipat ang radyo kasi susunod na sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.